Good evening sa lahat. Pauwi na tayo guys, galing trabaho. Maglalakad lang tayo guys. Samahan nyo akong maglakad pauwi. Papunta sa guys, papunta ako ng metro station. So maglakad lang. So yan guys, dyan ako galing na building na yan guys. Masarap na ngayon maglakad kasi hindi naman mainit. Mga siguro 30 minutes siguro lalakarin papuntang metro. Ganda dito guys, oh. Tingnan nyo naman. Tipid-tipid sa pamasahe. Patad lang muna kasi hindi na mainit. Lahat ng mga nagtatrabaho guys, ganitong oras uwi na rin. Ganda dito, basta talaga yung hindi na mainit. Sarap maglakad dito. Pero kung kahit gabi guys, sobrang init dito. Hindi tulad noon, sobrang init. Ngayon may hangin-hangin ng konti, malamig-lamig ng simoy ng hangin. Hindi tulad noon, grabe, kahit gabi talaga sobrang init. Sarap maglakad-lakad dito. So yan guys, nakikita nyo yan guys. Yan, may elevator yan dyan guys. Yan yan. Akyat tayo dyan. Sakay tayo. So ito na yan guys dyan. Akyat tayo. Yan, dito na tayo sa loob ng elevator. Nandito na tayo sa labas ng elevator guys. Yan, nandito na ako. Ganda. Yan, oh. Ganda dito guys. Tingnan mo naman. Footbridge lang yan dito guys, pero may elevator yan dito. Mayaman talaga ang Dubai guys. So yan, elevator yan guys, pababa.
Pwede rin maghagdan. Ayan guys, oh. Mag-ano na lang tayo guys, maghagdan na lang tayo. Ayan. Hagdan na lang tayo guys. Exercise din sa katawan, hagdan, maggamit. Diyan tayo galing guys, oh. Diyan tayo galing. Ayan guys, pababa na tayo dito sa ano. Yan guys, yan o. Yan elevator yan guys, may elevator yan dito sa ano, mayroon yung sarap. Samahan nyo guys, lamlakad-lakad. Yan guys, oh, kahit gabi na tatrabaho pa guys. Overtime yan guys, yung mga ganyan na tatrabaho. Overtime mga ganyan. So yan guys, sino gusto ka sa inyong bumili ng sakyan dyan, oh. Toyota brand guys. Gaganda ng mga sakyan dito. Yan, oh. Kailan kaya ako magkakaroon ng ganyan na sakyan? Siguro pag puti ng uwak. Yan. Ganda ng mga sasakyan dito, oh. Land Cruiser. Grabe. Ayan. So yan guys, dito na tayo sa greenhouse. Mga bilihan na iba-ibang mga ano guys. Mga damit, lahat ng ano pwedeng mabili nandyan na sa loob guys, oh. Parang ano siya, so yan. Hello baby. Oh, anong ginagawa niyong dalawa dyan? Bidit yung dalawa dun. So yan guys, malapit na tayo guys sa metro station. So yan nga guys, nandito na tayo, malapit na tayo sa metro station guys. Sarap na. Ayan guys, malapit na. Yeah.
Dito na tayo guys. So yan guys, oh. Yan ang metro station guys. Yan. Metro station guys. Day to day. So yan guys, oh. City center yan, city center. So yan guys, oh, city center yan. Yan yan. So dito hanggang dito na lang yung vlog ko guys kasi hindi ako pwedeng mag-vlog guys sa ano, sa loob ng metro. Mahirap na. Kaya guys, hanggang dito lang muna guys ang aking pagpa-vlog. So yan guys, oh. Pag gusto ng tubig ito, inuman yan ng tubig guys. So yan guys, dito na muna guys, bye bye.